Hi, good morning mga friendship. It's me again, Peach Abacial. Welcome back to my channel. For today, tayo ay magluluto ng isang recipe na ang budget natin ay below 100 pesos lang. So, but please, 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 pag-promise kayo sa akin, panonoorin nyo, tatapusin nyo hanggang sa dulo, kasi meron kayong matutuklasan. Okay? So, without further ado, let's start na. And these are the ingredients. Alam nyo na ba kung ano yung ating lulutuin? Hey, I'm so excited! Yay! Okay, so lagyan na natin ng cooking oil ang ating pan at painitin. Kapag mainit na, ilagay na natin ang ating garlic. Next nating ilalagay ay ang ating onion. So, haluin muna natin. And next is tomatoes. Yung ating tomatoes. At hihintayin natin na lumambot yung ating mga tomatoes. Halu-haluin lang ulit natin. Halo-halo. Iba't iba. Yan. Haluin natin siya. And then, kapag ganyang malambot na yung tomatoes, i-add na natin yung ating ground pork. And i-mix natin siya. So, igigisa na rin natin yung ating ground pork. Or saute. Let's put on some pepper. Yan. Masarap pag maraming pepper. And salt. So, yung paglalagay nito, again, unti-unti lang. Wala akong sukat na sinasabi kasi depende yan sa lasa na gusto nyo. So, masarap, sakto lang yung alat and then may konting tama ng pepper. Yan, buti nakailag ako. Munti ka na akong tamaan talaga. And if you will notice, yung pagluluto ko, hindi ako gumagamit ng mga Ajinomoto or yung mga magic sarap na pampalasa. Salt and pepper lang, katalo na yan. So, ganyan lang ako magtimpla. Para healthy. Pa-healthy ko, no? And now, let's add water. Diba? Water. Tubig. Water pag maarte. So, yung paglalagay ko din ng water, unti-unti lang din. Depende kasi. Ayoko kasi nang masyado siyang masabaw. So, dadagdag ako ng paunti-unti hanggang sa naka-total of 3 cups of water ako dyan. Then, pakuluan lang natin siya for about 10 to 15 minutes. So, i-check nyo lang din from time to time. So, yun lang ang mapapayo ko din sa mga magluluto or newbie like me. So, bantayan natin maigi and focus muna tayo sa ginagawa natin kapag nagluluto tayo. Okay? Baka mapatuto ka sa TV. Wala, patay, sunog ang iyong niluluto. So, i-check siya from time to time. Okay? Now, lagyan naman natin ng calamansi. So, ito na ang sikreto. Ito na yung pampasarap. So, magtatalo na yung alat and asim. Diba? Isang piraso lang na calamansi, pigaan nyo siya. And then, hahaluin naman natin na yan. Yan. Ang sarap na niya. Naamoy nyo na ba? Para mas may sipa, lagyan naman natin ng sili. So, siling pula, hinati ko lang yan sa 3. And then, ihalo lang natin ng kaunti. Huwag nyo munang pisain kasi masyado naman, baka masyadong umanghang. So, later, pwede namang gawin yon. Okay?
para makakain din yung iba. And ayan na siya. So, nagtataka ba kayo? Nasaan ang ampalaya? Ganito kasi, meron kasing nangyari sa ampalaya. So, abangan nyo. Ito na, sa susunod na video. Ano ba yan? Di magayat? Diyos ko, Lord. Natanggal mo na ba yung ito? Binubuksan ko pa nga lang. Ayaw kasi gayat na yun. Pusa ka! Uod! Marami uod! Saan? Ako na. Oh, please, tulungan mo na yun. Baka kung saan pupunta yung uod. Yay! Bilisan mo! Gitarsius naman eh! O, tama na yung tawa nyo, ha? So, alam nyo na kung ano nangyari sa ampalaya. Kaya, dyan nagsimula ang alamat ng lutong pacham ni Peach. Thank you so much for watching! Please subscribe to my channel and comment down below. Thank you and God bless. Bye!